Hello mga kaloto! Welcome po sa ating YouTube channel. Panibagong araw, panibagong taya at panibagong lucky numbers na naman ang gagawin natin ngayong araw na ito. Pantaya po bukas, January 25, 2021 para po sa 645 at 642 Lotto. So as of now po, ang 645 po ay umabot na po ang jackpot niya sa mahigit 29 million pesos. So bago ko umpisahan mga kaloto, para po sa mga bago sa aking YouTube channel, and of course kung kakabisita at kakasilip mo lang dito sa YouTube channel ko, just consider subscribing and don't forget to click the bell button para po every time na mga bago akong update sa Lotto ay ma-notify po kayo. So para po sa ating 645 Lotto is gagawa po tayo ngayon ng 5 series ng numbers kung saan po pwede nating itaya sa 645 Lotto para po bukas. So let's start with the number 7, number 33, 42, 44, and 17. So meron na po tayo dito sa unang box, 7, 33, 42, 44, 20 at 17. So as we all know, this number po na 24528193014, ayan po yung binigay ni Rudy Baldwin sa vision niya doon po sa kanyang YouTube channel para po sa 645. So ang sabi niya kasi doon is tayo na daw ang bahalang mag-assemble or dumiskarte sa binigay niyang number. So the second box na pwede nating itaya sa Lotto for 645 ay 21, 44, 42, 1, 39, and then 8. So sa second box natin is meron tayong 21, 44, 42, 1, 39, and number 8. Sa third box naman natin, pwede dyan ang number 2, 45, 39, 42, 33, and 12. So meron tayong 2, 45, 39, 42, 33, and number 12 po sa ating third box. Pumunta na po tayo sa ating fourth box. Meron tayong 9, 25, 33, number 4, 45, at 42. So sa pang-apat na box po meron tayong 9, 25, 33, 4, 45 at 42. So ulitin ko sa inyo, itong mga numbers na to na binigay ko is dito po galing din yan. So kung nakakapanood po kayo ng mga previous videos ko or sa ibang mga YouTube channel, is kailangan po nating matutunan yung tinatawag na add to add, even to even sequences para po lumabas po yung number na ating itataya. So sa last box natin, 20, 45, 4, 25, 19, at 8. So sa last box po natin meron tayong 20, 45, 4, 25, 19 at number 8. So ito po, kayo na po bahala kung ano po ang gusto nyong number na itaya dyan. Pero I'm not assuring this na ito po ay lalabas sa Lotto 645 para bukas. But this one is only 645 hearing po. At syempre wala naman po tayong assurance na lalabas nga po itong number na ito para bukas. But this one, pwede nyo po itong alagaan itong mga number na binigay ko. Dahil ito po ay galing po sa binigay na number ni Madam Rudy Baldwin sa 645.
So pumunta naman po tayo sa 642. At para naman po sa 642 Lotto, ito po yung mga number sa vision ni Rudy Baldwin. 1102734393. So same as 645, gagawa pa rin tayo ng 5 boxes po para pangtaya po natin. So unang box po ay 34, 9, 6, 23, 16, and 33. So sa unang box po, nakagawa po tayo ng 34, 9, 6, 23, 16, at number 33. So sa pangalawang box naman po, 6, 28, 27, 33, 25, at 34. So, sa second box po, meron tayong 6, 28, 27, 33, 25, at number 34. So, sa pangatlong box naman po, 28, 25, 35, 22, 33, at 16. So 28, 25, 35, 22, 33, at number 16. Sa box number 4, 27, 25, 35, 33, 22, at 23. So sa box number 4 po, meron tayong 27, 25, 35, 33, 22, at 23. So sa panglimang box naman, gagawa tayo ng number 1, number 25, 9, 35, 27, at 22. So, sa last box po, meron tayong 1, 25, 9, 35, 27, at number 22. So, pili na lang po kayo dito kung ano po yung gusto niyo tayaan. Pero, kung meron po kayong mga inalagang mga number, you can do it and pwedeng pa rin po ninyo siyang itaya. So, ganun lang po kadali mga kaloto kung paano po gumawa ng mga i-assemble ninyong numbers para sa 642 at 645 Lotto para po itaya nyo po siya bukas January 25 para sa 642 and 645 Lotto. So, sana po nagustuhan niyo po itong video na to. Kung nagustuhan mo itong video na to, just give us a thumbs up and don't forget to subscribe. So, hanggang sa muli po mga kaloto, and this is RJ.